mukbang na naman kami guys, and meron kami from Jollibee to guys. Yan, meron akong burger, steak, yan. At kay anak naman ay chicken yung sa kanya. At meron kaming dalawang extra na yan, burger solo lang. At mayroong pantulak guys. Yan. Yan, kain na tayo. Hapunan na to namin guys, hapunan.
mabusog ka na ka